Mula sa 702-DZAS, Agapay ng Sambayanan. Narito na ang programang mag-uunay sa iyo tungo sa wastong kamalayan sa batas. Praktikal na talakayan ng mga alituntunin at balitaktakang may kaugnayan sa mga patakaran ng bayan. Kinilala sa Golden Dove Awards bilang Best Documentary Program. Ito ang... Tabas ng Batas! Isang magandang Sabado na umaga sa iyo na nakikinig sa anumang bahagi ng Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa iba pang bahagi ng mundo. Maray na aga sa inyong nakikinig diyan sa Bicol Region sa pamagitan ng CARE 104.3 The Way FM. At diyan naman sa Zamboanga City na nakikinig via 1116 DXAS Radio Comunidad, buenos dias po sa inyo. At gayon din, magandang umaga sa mga nakikinig sa 1062 DXKI, The Friendly Voice sa Coronadal City. At sa 1197 DXFE Davao, gayon din sa mga naririto sa Metro Manila, na no, walang sawang nakatutok. Happy listening po sa inyong lahat. Kami ang inyong kakampi sa batas. Ako po si Attorney Chona Cruz Gonzalez. At ako naman po si Attorney Jeremiah Belica. Ito po ang programang Tabas ng Batas dito po sa 702 DZAS EBC Radio TV. Siyempre, miyembro po tayo ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At tayo na din pa at napapanood sa Facebook at YouTube channels ng 702 djs FEBC Radio TV. At syempre, napapanood din tayo sa Channel 185, sa Signal TV at sa pakikipagtulungan po ito ng GCTV. Tayo ay sinasamahan din ng ating cute crew, si Absidy Ferrer at ang ating prod na sina Benjo Morano, Reggie Villena, Nathaniel Peralta at RTV na sina Eileen Valdez, Wenmark Balatukan, John Perez, Angelica Kalayag at mga kasama rin natin sa Bukawe Transmitter site. Tayo ay bumabati rin sa mga nagpadala ng mensahe nila no, dito sa ating Facebook page. Happy listening to Helen Grace Tiempo, to Nora Cancela, to Jelly Oliver, uh, Olivar, Jim Andy, Nori Lee Cruz, gayon din kay Ming Aduru Jimenez. at sabi niya, Hello po, good morning. Have a blessed day po. Gayon din kay Pilar Marquez. Uh, sa paggawa po ng batas, sana isa-alang-alang -alang kung ano ang naaayon sa kalooban ng Diyos. Amen. <laughs> Amen. Yes, tamin. yes. <laughs> Siyempre bumabati rin ang iba natin mga taga-subaybay na si Elizabeth. Simbre si Lastre, si uh, Maraki Jump, uh, Almazan, no? Si Epifanio Salvador, si Cindy partolome Martin si Lolet Malyari Adya. Si Mayan Damian naman na sabi, late po ako nakapakinig, mabuti na lang po ay pwedeng balikan. Hello mga professor na attorneys ng tabas ng batas, Godspeed. No? Sabi naman na si Kia Zabala Chavez Valencia, Have a blessed day. Tabas ng batas listening here in San Jose del Monte, bulakan. Okay, so sa punto pong ito ay nais natin pasalamatan ang ating mga kaagapay na patuloy po nakikipartner sa ating ministry Sa tulong po ng Panginoon at sa inyong pong mga suporta ay mahigit pitong dekada na pong naibabahagi po natin ang tamang balita at mabuting balita kay Kristo. At sa mga nais naman pong maging kabahagi ng ministeryo ito, maaari po kayong mag-message sa Facebook page ng 702 DCS. FEBC Radio TV o bisitahin po ang donatenow.febc.ph yan po yung one word no donatenow.febc.ph para sa iba pang mga detalye okay pero bago ho kami magpatuloy ni Attorney Chona sa ating mga napakaganda mga usapin narinito po muna ang pagkain pangkaisipan Ito po ay hango sa Kawikaan, Kawikaan chapter 16 verse 3 ang sabi ho, ipagkatiwala mo kay Yahweh ang iyong mga gawain o iyong mga gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga layunin. Kayo po ay aming inaanyahan na makibahagi sa ating diskusyon ngayong umaga. Kaya kung meron kayong komento, lalo na kung meron kayong katanungan, maaari pong ipadala sa amin ang inyong mensahe sa ating Facebook page, ang Tabas ng Batas FEBC. At habang naroon po kayo, please like and share. Sa pagbabalik ng Tabas ng Batas, tutungo na tayo sa ating unang segment, ang Punto per Punto segment. Tabas ng Batas! Kapag tinawag ka ng pagmamahal, sumagot ka agad. Panatag, marangal, naririto ako at handang maglingkod. Sundin mo ang sariling puso't kalooban, hindi ang bulong, bighani at tukso na mga wikang banyaga sa iyo. Matitiis mo ba ang patalim ng balakyot? Magtitiis pa ba sa gisik ng maigsing kumot? Mahihimbing ka ba ang alipin ng takot? Ang pag-ibig mo ay walang kapantay kundi ang pag-ibig din ng minamahal. Huwag mo siyang bayaang maghintay. Gumising ka, manindigan. Bawat patak ng luhan niya'y isang dagat. Bawat ngiti ng tagumpay niya'y watawat. Kapag tinawag ka ng pagmamahal, sumagot ka agad, matatag marangal. Walang bakit, sana maglingkod. Ito ay hango mula sa tulang mamamayan ni Rio Alma. Paalaalang hatid ng inyong 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Sumasay papawin mula sa mainila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines. FEBC. Himpila. 702 DZAS. Agapay ng Sambayanan paksang legal na siniksik sa mga kaalamang praktikal sa isang makabuluhang talakayan sa Punto por Punto. Okay, tayo po'y nagbabalik muli sa ating programang Tabas ng Batas. Ako po muli si Attorney Jeremiah Belica. At ako naman po si Attorney Chonacus Gonzalez. Ngayong umaga ay um, nasa pagtatalakay na tayo ng ating uh, batas ano, na itatampok sa ating unang segment, ang punto per punto segment. So ano ba ang batas sa pag-uusapan natin ngayong umaga? Nako, napaka-fundamental at napaka-halaga kasi ang pag-uusapan natin ay yung tinatawag na inalienable rights to life, liberty, and property attorney. At Ito my. ay lagi mm. natin naririnig pero hindi natin masyadong na iko na ito pala inigsi nagsimula rin sa ating uh, pananampalataya mula sa salita ng Diyos pero uh, it's very important kasi attorney ano yan eh buhay mm -hmm. uh, kal kalayaan at yung, yung mga ari-arian no right, right to life liberty and property i think this is internationally accepted no attorney yes, Jonah. yes. Kasi napakahalaga naman niya sa bawat isang mamamayan, hindi lamang mga Pilipino, no? kundi mamamayan ng mundo. <laughs> Kaya napakahalaga tama. ng provision na yan ng ating konstitusyon. Tama, tama. And uh, speaking of the Constitution, simulan ko na siguro muna uh, na kung saan natin ito makikita ngayon sa ating hong batas. No? Sa ating hong batas, makikita mo sa iba't ibang mga batas, sa ating criminal law, pati sa mga law on Uh, property, law and commerce natin. Pero ito ay makikita natin siyempre mismo na nakasulat sa 1987 Constitution ng Bill of Rights. Ang sinabi po dito, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Wala daw sino mang tao ang maaaring mapigilan o malimitahan ang kanilang buhay, ang kanilang uh, kalayaan at ang mm -hmm. at anumang ari-arian nang hindi ho muna pindaan sa proseso ng pagdinig sa batas. No? Ibig sabihin, um, meron kang uh, kalayaan sa mga yan, no? yung life, liberty, and property, pwedeng mag-intervene ang society o ang government, subalit kinakailangan uh, muna sa proseso ng batas at kadalasan attorney ito ay kinakailangan ng uh, paghukom ng uh, korte mm -hmm. bago nila ito ma-deprive. Pagkatulad for example, no? Uh, yung uh, right to life ay hindi pwedeng uh, kunin ito pero ito ay kadalasan ay ma itoy mainit na debate, no? Yung death penalty o hindi ano and uh, sa mga may punto sa ating kasaysayan, sa ating bansa na ang death penalty inaalaw. Pero hindi naman pwedeng ah uh, kung walang proseso na pinagdaanan ay hindi ay hindi pwedeng uh, ipataw ang uh, parusang kamatayan yes. no mm. yung ang kung, kung hindi ang tawag dito ay extrajudicial yes. so ito ay uh, bawal mm. na bawal sa ating batas Ngayon, sa aspeto naman ng kalayaan liberty nako, napaka-common mm. yung uh, ikaw ay pipigilan na lumabas gumalaw mm -hmm. uh, ikaw ay inaresto ng illegal no walang warrant of arrest tapos usapan na natin 'yan kamakailan at ikaw ay detained no illegal mm. detention nang wala namang uh, pahintulot mula sa korte no meron lang mga ibang exception sa tinatawag natin citizens arrest o warrantless arrest mm -hmm. but generally speaking ay hindi ka pwedeng i Uh, detain eh. I-detain. No? Detain, mm. no? Mm -hmm. Nang wala sa iyong pahintulot. At syempre, yung pangatlo, yung property. No? Ito yung iyong mga ari-arian ay hindi maaring mm kunin -hmm. maaaring punin uh, sa kung ikaw naman ang talagang merong legal na pagmamayari yes. dito nang wala rin pagdaan sa batas. So, this life property attorney ay uh, inilagay sa ating konstitusyon dahil at in fact section 1 pa yan ng ating mm -hmm. bill of rights no yan ang uh, parang uh, sabihin natin cornerstone ng mga karapatan natin sa buhay, kalayaan at propriedad. ito pala ay uh, isang uh, sabihin natin uh, uh, common characteristic ng isang malayang lipunan mm -hmm. ng malayang bansa yung pagrespeto sa tinatawag na inalienable rights ng tao, inalienable rights, no? ibig sabihin, ito yung mga karapatan na hindi binigay ni nomang batas, ni nomang bayan, ni nomang gobyerno, at hindi rin pwedeng kunin ni nomang batas, ni nomang gobyerno dahil ito ay rinerecognized ng Dios ang nagbigay nito. now this is given by virtue of you being born in this world ah hmm. uh, at ang isa sa mga mahuhusay na mga thinkers na nag na nag uh, articulate na to ay uh, yung tinatawag na isang uh, legal and the uh, christian din, no expert na sa pangalan si si John Locke no hmm. si John Locke he wrote yes. that all individuals no are the same or equal in the sense that they are born with certain inalienables or natural natural rights. Ibig sabihin, yes. inaanak ka na meron na. no So, ito yung uh, rights that are God-given and can mm -hmm. never be taken or given away. So, ito yung sinasabi niya na life, liberty, and property. So, ibig sabihin, Tony, na napakaganda pala ang isipin, no? Na meron pala mga karapatan na ang just talaga nagbigay sa atin Ibig sabihin, kung ikaw ipinanganak dito sa lupa eh obviously niloob ng Diyos just na ikaw mm -hmm. ipanganak ano so ang um, before i go through the specifics itong life, liberty, and property let me just also mention na pati ang Estados Unidos, no yung us sa kanilang uh, declaration of independence mm -hmm. no sinabi nila doon sa kanilang uh, declaration of uh, yung kanilang Uh, independence, na sinabi, we hold these truths to be self-evident, know that all men are created equal, that mm. they are endowed endowed with their Creator, with certain inalienable rights that among these are life, liberty and the pursuit of happiness. Sinabi niya, and that to secure these rights, governments are instituted among men, though deriving just powers from them. Ibig sabihin, um, 'yung life liberty and property in the pursuit of happiness pala at peridsona. Pag mo na hindi hindi lang sa hindi ito binigay o baari ibig, ibigay ng anumang gobyerno. Bakwas mm -hmm. ito pala ang dahilan kung bakit nagtatayo ng mga gobyerno para protektahan ang mga karapatan na ito. So, life, liberty, and property. Now, let's go one by one. Bakit kaya sinabi na inalienable rights ito? Mm -hmm. Dahil ito ay Diyos ang nagbigay sa atin. Una, yung right to life. Bakit? Yes. Dahil the fact na ikaw ay pinanganak dito sa mundo begs the question already na ikaw ay ninais ng Diyos na ipanganak. Kaya nga lagi natin lagi ko nga sinasabi uh, attorney sa aking mga talks kung saan, kung ako ay naimbitahan, no? Um, walang unwanted child sa Lord. Yes. No, so, meron minsan yes. hindi sinasadya, hindi mo akalain na hindi pinlano. pinlano. pero si Lord pala pag yes. natin in the context ng salita ng Diyos, meron siyang plano sa iyo. Mm. Sa buhay mo ninais na in fact bago ka ipanganak, sabi nga sa Book of Jeremiah chapter 1, uh, by the way, napakaganda ng pangalan ng propeta na 'yan. <laughs> I agree. <laughs> <laughs> no na, objection. <laughs> sabi niya, sabi niya, ano, sabi niya, before I formed you, I already knew you. Before I formed you in the womb, I already knew you. Yeah. So, bago pa uh, nagbinuo, bago pa daw nagkaroon ng, ng baby dun sa loob ng chan, ay meron ng alam ang Lord. Alam na ng Lord at linano na ng Lord ang uh, isang tao. So, siya pala ang merong original na plano sa buhay. So, mm -hmm. that's the reason why if anyone would take once life, he is not only sinning against man, but he is sinning against the author of life. Okay? Yes. So, mahalaga yan. Gayun din, meron din palang, uh, din, pag nakakita tayong iba na nakukunin ang buhay nila, pwede natin sila ipagtanggol kahit hindi natin sila kilala. Ano, yan ang, uh, yung self-defense, yes. pati yung defense of stranger or relative, mm -hmm. ay mm -hmm. recognized din sa ating batas. Because, the right to life is sacred. Okay? Mm -hmm. So, second is yung tinatawag na right to liberty. Bakit right to liberty? Dahil nabanggit natin kanina, attorney, na kapag ang Lord pala nagpahintulot sa isang taong ipanganak dito sa lupa, ibig sabihin meron siyang plano sa kanya. No? There is a plan for uh, for the life of that person. Ibig sabihin, mm -hmm. dapat malaya ka din sundin ang panawagan at layunin ng Diyos sa buhay mo. It may be, it may come uh, sa iyo sa pamamagitan ng iyong mga magulang, tinuruan ka sa certain direction ng buhay mo, o ikaw ay uh, ng pangyutain sa iyong buhay. Nonetheless, each and every person should be free to pursue his or her calling in life. Kaya asa uh, sa, sa unang panahon, ang tawag nila dito vocation. Pero mm. actually, vocation pala came from uh, an old word which means calling ng Diyos mm. at panawagan sa buhay. Yes. So, yes. kaya ang taong may buhay, meron din dapat kalayaan na i-pursue yung calling. Ang ganda, no? Talagang galing pala sa Bible yan. At ang huli, yung tinatawag na right to property. Sabi na, oh, teka, ano na makoneksyon ng ari-arian? Kasi mm. pag sinabi palang property attorney, ito pala yung, yung kapag sinusunod mo na yung Calling ng Lord sa iyo kapag mm -mm. ginagamit mo yung gift ng Lord sa iyo at hinalo mo ito sa natural resources, kuwari lupa, uh, kinultivate mo ang lupa, yung mm -mm. lupa na yan ay uh, blines ng Lord at pinayabong ginawang garden. It's a recognition na ang Diyos ang nagpala sa yung ginagawa. So binigyan kanya ng tinatawag na stewardship over mm. the things na binigay sa Kasama sa stewardship natin yung pangalan natin, kasama din sa stewardship natin yung mga lupa na ipinamana sa atin ng ating mga magulang at yung mga nabili natin o yung nakuha natin kasi in exchange of the services that we did. Mm -hmm. So all of these things in the context ng pananampalataya pala nang isang Kristiyano ay property is actually stewardship by God. So ang Diyos din ang nagbigay sa atin. Kaya yes, ito definitely. ay meron din tayong uh, karapatan na ito'y palaguin hmm. at karapatan uh, at uh, panungkulan ng mga tao sa paligid natin na uh, huwag mag-intervene o pangalagaan o irespeto ang iyong right to life, liberty, and property. At saka pala, yan property natin, dyan din tayo kumukuha ng pagkain sa ating katawan hmm. at pagkain para sa ating mga pamilya. So, Napakasimple pala, no? life, liberty, and property. Pero ito pala ay rooted sa salita ng Panginoon. And gusto ko lang sabihin sa aking uh, uh, pagtatapos na itong aking um, kwento na ito, attorney, ay huwag lang tayong makontento na meron tayong right to life, liberty, and property. But let us make sure that we have the responsibility mm -hmm. over our right, our life. Ibig sabihin, mabuhay tayo, hindi lang mag-exist our liberty, ibig sabihin hanapin yung calling natin, yung property, ibig sabihin ayusin natin yung stewardship natin sa ating mm. buhay. Yeah. At um, tama yung, yung binanggit at ni Jeremiah no? dahil sa madalas sa atin eh, ang hinihingi natin lagi karapatan, karapatan, mas marami pang karapatan. no? <laughs> Pero nakakalimutan yes. natin yung tungkulin, yung obligasyon. No? kasi po kaakibat ng karapatan ay yung tungkulin at obligasyon. Hindi lang sa sarili kundi sa kapwa. Ano? Kaya napakaganda na binigyan natin ng pansin itong napakasabi natin basic ano? na rights na ibinigay sa atin ng Panginoon at kinilala ng ating saligang batas. No, right to life, liberty, and property. Dahil ito ay pantay-pantay. Ang bawat Pilipino meron ito. Ang bawat mamamayan, sabi nga natin, hindi lamang sa Pilipinas, kundi marahil sa ibang panig pa rin ng mundo, mm -hmm. eh basic itong mga rights, inalienable uh, rights na ito. Kaya matutusin mo, dito pa lang eh, nakapaloob na lahat ng karapatan na kinakailangan natin para tayo ay mamuhay ng maayos at mayroong pagsunod ano, doon sa layunin at naisin ng Diyos para sa atin. Kaya napakaganda na binigyan natin ng pagkakataon na pag-usapan ang batas na ito at ito ay nandoon sa konteksto ng sino ba nagbigay ng mga uh, karapatan na ito no? at ito ay nakasalig rin sa kalooban at sa salita ng Panginoon. Kaya, Tam, napakaganda po ng ating pinag-usapan na ngayong umaga, na wapo, mm -hmm. ay um, kayo ay um, muling na-encourage no, uh, na ang Panginoon pala ay uh, hindi lamang tayo basta nilikha, kundi tayo ay binigyan din ng uh, mga karapatan, <laughs> ng obligasyon, ng tungkulin para mas maging maayos ang ating pamumuhay at pagtupad sa kanyang napakagandang layunin para sa ating mga buhay. Amen. Okay, so kaya, turny sa pagbabalik natin, ikaw naman yes. ay um, i-share mo isang napakagandang panukalang batas ulit. Pero yes. wag mo kayong alis. Babalik ko kami ni Atty. Shona dito lamang sa Tabas ng Batas. Tabas ng Batas! Magandang araw po ako po si Pastor Rolando Rolianura ng Exodus Harvester Disciple Church. Samahan niyo po ako sa isang makabayang panalangin. Ama namin Diyos na may likha ng langit at lupa. Ikaw po ay ang Diyos ng buong mundo at ikaw ang nagtalaga ng bawat pinuno sa mga bansa. Ama kami po ay dumudulog sa iyo para po sa South Africa. Dinadalangin po namin na magkaroon ng wisdom ang mga pinuno ng South Africa upang matugunan ang lumalaganap na kagutuman dito. Ama, nawa po ay bigyan mo siya ng mga tao mo upang mabigyan sila ng mga idea o karunungan galing sa iyo at upang makilala na may Diyos na kagaya mo at mataas ang pangalan mo. Ama, kami po ay naniniwala na kapag nasumpungan nila ang karunungan mo, ay magagawa mo silang pagpalain at pagpasaganain. Kaya po, Ama, kami po ay dumadalangin sa iyo sa pangalan ng iyong anak na Jesus. Amen. Amen. Ito ang 702-DZAS, 702-DZAS, agapay ng sambay na nabapakinggan sa buong mundo sa www.febc.ph sa pamamagitan ng Microsoft Media Server Technologies at ng desktop Computers. Pagbibigay linaw sa mga palapalagay, unay sa mga panukalang batas. Akala at panukala. Alright, so nagbabalik po tayo muli dito sa Tapas ng Batas. Kasama niyo pa rin po kami. Ako po at si Attorney Jerry Maya Delica. At ako naman po si Attorney Chona Cruz Gonzalez. At ngayon, dito sa Akala at kala segment, bigyan natin ang isang napapanahon pa rin na Panukalang Batas. Ito ay may kinalaman naman sa pagtatatag ng isang Philippine Entrepreneurs Academy. So, marami nagkasabi, no, uh, Attorney Jeremiah, na mm. ang mga Pilipino daw, parang ganito ang mindset, ano? sige anak, mag-aral kang mabuti para pagating ng panahon na makatapos ka na sa pag-aaral, makakuha ka ng magandang trabaho. mag -e empleyado no? Yun daw ang laging nating naririnig, ano? Pero sa ibang kultura, eh, mag-aral kang mabuti para makapagtayo ka ng negosyo. Mm. Ayat ngayon, nakikita natin nagkakaroon naman ng shift, ano? At nitong mga mm. nakakaraang mga panahon, mga taon, eh nakita naman natin ang ating mga paaralan, uh, lalo na ang tertiary level. Eh meron ng mga kurso on entrepreneurship, no? At uh, ito ay sa pagbubukas uh, ng mga negosyo. At nakita rin naman natin ang kahalagaan nito nitong nagpandemya. Maraming mga start-up businesses, ano, na nagsulputan. At of course, we highly encourage ano ang bawat isa sa atin na tumangkilik po tayo ng mga ganitong mga nag-uumpisa pa lang ng mga negosyo, lalo na ngayong magpapasko or mga ibang panahon ano, na uh, kakailanganin natin, may ibang okasyon na meron pong mga kailangan natin ipang regalo, eh let us patronize yung mga uh, ma nagsisimula pa lamang na negosyo ng magaganda naman at dekalidad ano yung kanilang mga produkto. So going back to this um, Uh, proposed legislation, sabi rito, micro, small, and medium enterprises, o ito yung tiyatag nating MSMEs, are the backbone of our economy for several reasons. At napakahilagan nito, dahil nga tayo bumabangon mula sa pandemya, kailangan nating palakasin ang ating ekonomiya. At dahil nga ang MSMEs ang isa sa mga sabihin natin talagang Uh, uh, mga uh, institusyon mm. o mga industriya na magpapalago ng ating ekonomiya, e eh sinabi nito yung role niya in the generation of employment to Filipinos which reduce or lower poverty incidence and spearheading innovation help in the prom promotion of economic growth. Mm. So, maalala nga natin ano kung Uh, napakarami nating mga kababayan na mag-venture into businesses, maski small businesses muna, eh kung marami naman ito na magsusulputan na dito no? so sa ating uh, lipunan at makikita natin na maraming magkakaroon ng trabaho, maraming magkakaroon ng pagkakataon na maging, yung kanilang creativity mailabas nila sa kanilang mga produkto at tatangkilikin natin. Hindi ba maganda na uh, amongst ourselves, eh, nagkakatulungan na tayo sa pamamagitan ng pagsuporta pa dito sa ating mm -hmm. mga MSMEs. So the PSA of Philippine Statistics Authority reported in 2020 that out of 957,620 business enterprises uh, operating in the country, 952,969 <laughs> or 99.51% mm -hmm. are MSMEs. Yeah. Imagineeratory yung yung laki halos ng halata halat na yon oh, oh, <laughs> ng percentage parang o oh, nga 99.51% MSMEs these MSMEs generated 5,380,815 million uh, jobs or 62.66% of the country's total employment Ah, uh, ito pa lang yung data na sinasabi rito na no? pero nakikita natin how promising talaga no na suportahan ang MSMEs further in terms of exports contribution. The MSME sector accounted for 25% of the country's total exports revenue whereby 60% of exporters in the country belong to such sector. Nakaka-proud naman na yung ating mga um, small medium enterprises na ito ay nakakapag-export pa <laughs> no ng kanilang produkto at talaga namang may pagmamalaki ang mga Philippine made hindi ba nakaka na makita natin yung ating mga produkto maging sa ibang bansa So given the statistics mentioned, it is but evident how significant and critical the role of these MSMEs in our economy. Indeed, our nation's vehicles for growth, eh, itong MSMEs daw, and their development. Yet, in our country, um, it does not fully invest on these and capitalize on the potential of the same for economic growth. This is worsened by the outbreak of the COVID-19. Thus, the bill aims to address such gap by establishing a learning institution to be known as the Philippine Entrepreneurs Academy. This is also in support in one of the administration's top priorities and that is to revitalize and revive the MSMEs in the country by providing adequate protection and ample opportunities that will allow the same to be more resilient and thriving. Sabi pa rin dito sa explanatory note Malaking bagay po sa ating ekonomiya ang pagnenegosyo. Dapat nating turuan at bigyan ng pagkakataon ang ating mga kababayan sa tamang pagnenegosyo kung saan magkakaroon sila ng pagkakataong kumita ng marangal at hindi na maghanap pa ng mapapasukang trabaho. Makakatulong din po ang mga negosyo upang masolusyonan ang ating suliranin tungkol sa unemployment. Marami tayong mga kababayan na handang harapin ang hamon ng pagnenegosyo sapagkat ang Pilipino po ay hindi nagkukulang sa sipag at determinasyon. Kailangan lamang na mabigyan ng, maraming, ng pagkakataon ang ating maraming kababayan na matutunan ang kahit pinaka-basic na kaalaman sa tamang pagnenegosyo. The Academy shall formalize and integrate the non-formal entrepreneurship programs and short-term Technical vocational courses in TESDA, DTI, and DOST, and other government agencies under a school system. It seeks to enhance the core competencies of individuals on entrepreneurship and promote the relevance of entrepreneurship to job generation and sustainable academic growth. So, the Academy is the catalyst for change. It shall facilitate the growth of MSMEs. which will stimulate our economy. So, of course, mm -hmm. ang may isip natin, okay naman yan na mayroong skwelahan. At ano, sana may pre-training. <laughs> di ba? Kasi, syempre, di ba, marami tayong kababayan kung mayroong pang tuition fee ito. At ano, mm -hmm. sana, maski minimal man lang, ano, maski minimal. Or mayroong mga scholarships din tayong mapoprovide mm -hmm. for this kind of course ano, sa uh, i established na Philippine Entrepreneurs Academy. Eh, makakatulong nga ano at um, o kaya um, uh, your initial thoughts uh, uh, ato ni dito napakaganda niyan attorney Chona kasi ako lagi ko naniniwala na ang tao na ang mindset niya ay entrepreneurial mindset mm -mm. kahit sa ang parte ng mundo mo dalhin yan, kahit anong sitwasyon o trabaho kahit nagtatrabaho pa siya initially employed yes. yan Uh -oh. he would he or that person would always find a way to innovate at magkaroon ng tinatawag na negosyo o serbisyo kasi pag sinabi mong negosyo hindi lang naman yan negosyante ka eh. big mm seven -hmm. it's actually a sabihin natin na mindset nga at saka isang pag-uugali na dapat nating matutunan hindi lang tayo basta uh, uh, nagpapa oh, you have to work nila doon. Ano? Pero natututo ka na how to really innovate and really start your own. So, ganun din. No? So, kahit sa ang parte ng mundo ka pumunta, ikaw ay makakahanap ng paraan na talagang to to build your own business and to create your own. Kaya talagang napakaganda niyang Ah, uh, si kala, saan? ano. Oh, Oo. yes. yes. gawin natin ano kasi marami hit and miss, eh, 'di ba? Dahil mm -hmm. nga, oh gusto kong magnegosyo, kaya may kaunting puhuna mag-uumpisa ka agad. Pero hindi nila alam yung basics, 'no? At maganda nga na merong technical support, 'no, mm -hmm. na magagaling sa government by having, you know, an institution like this, ano? So sabi rito, the academy shall offer undergraduate and graduate degree programs. And mm -hmm. short-term diploma or certificate courses on entrepreneurship, including entrepreneurship development in the fields of agriculture, yan yeah, very important, mm -hmm. yeah, no, no? Yeah. trade, technology, and the manufacturing sector. The curriculum and modules of the program shall be designed and de developed following the competency-based curriculum model in accordance with the mandate of this act. So the Academy Dawha shall have two campuses main campus will be established in the Clark Freeport and Special Economic Zone located in Pampanga and Tarlac to be known as the Entrepreneurs Academy Clark Campus the other campus shall be located in the city of Baguio to be known as the Entrepreneurs Academy Baguio City Campus and other campuses will be established upon approval of the governing board so we just pray no that this um, will be very accessible not to our uh, citizens and at um, Uh, of course, initially, siyempre, nilagay nila dito sa mga areas marahil na alam nila na pwedeng maging um, accessible sa mga kababayan natin, let's say, in the Central Luzon area, no? Dahil ito nga ang, you uh, in terms of agriculture, no? So, dyan sa area na yan. And then, they are proposing one in Baguio. So, uh, of course, yan ang pasimula lamang. And, uh, Lord willing, kung ito man ay maging batas talaga, eh, ito ay mapalaganap sa buong bansa at, um, hindi labang ang makinabang ay yung ating mga kababayan from Luzon, kundi of course from Visayas and Mindanao din. So yan po ano ang ating um, uh, binigyang daan na panukalang batas, ang Senate Bill 1351 or ang Philippine Entrepreneurs Academy or Academy rather Act. So sa ating pong pagbabalik ay um, doon na po tayo tungo sa ating blockbuster segment ang Payo de Asunto kung saan bibigyan na natin ang mga katanungang inyong ipinadala sa amin. Kaya tutok lang dito pa rin sa inyong paboritong programang Tabas ng Batas. Tabas ng Batas! Pakinggan ang Ang Tipan sa 702 DZAS FABC Radio TV Araw-araw, lunes hanggang biyernes Alas 3 hanggang alas 3.15 ng hapon Bawat araw may aral Bawat araw may matututunan Mula sa liwanag ng Ang Tipan sa samahan ito ang Far East Broadcasting Company full of FEC 702 DZAA. Agad pa man sa sambayanan. Mga kasong bibigyang pansin at mga katanungan ang sasagutin. Yan ang tututukan at gagabayan ng Bayo de Asunto. Ay right, so tayo po'y nagbabalik at dadako na tayo sa ating segment na Payo di Asunto para subukan po namin sagutin at uh, makatulong po kami na Atty. Chona sa ilang po ninyong mga katanungan. Ayan, so uh, ito ang unang katanungan pinadala sa atin. No, sabi niya, ito po ay tungkol sa lupat bahay namin na masasakop ng NLEX, SLEX project at iba pang government agencies involved. Um, ano po ang pinaka-effective na action or advice na legally entitled kami? Paano ba maitataas ang presyo ng aming lugar na sasakupin nila? Dito na po kasi ako tumanda sa lugar na ito with my brother and his children at pinaupahan namin ng space para pagkakitaan naman namin. At ito ay magkakaroon ng malaking epekto sa aming kabuhayan. Ano pong legal rights namin? at um, malakas na magagamit para hindi sa diktang halaga nila masusunod. Okay, so um, ito ay may kinalaman sa expropriation proceedings ano oh, okay. kung hindi kasi nagkasundo ano ang um, una kasi siyempre, ang main agency kasi involved dito ay DPWH ano makikipag-ugnayan hmm. sa mga owners ng property na dadaanan ng isang government project ano at um uh, kasama no sa karapatan din naman ng estado ng exercise yung power of eminent domain eh no na kung merong isang property private man yan at yan ay gagamitin for common good ano sa pamamagitan ng isang government project eh meron nilang gawin ito at mm -hmm. uh, sa una pakikipag-ugnayan through DPWH at magkakaroon ng negotiation pero kung hindi nga magkasundo at ito ay dadaan sa korte through expropriation proceedings eh talagang ang unang-unang magiging basihan ng pagtataya ng halaga na ibabayad ng gobyerno sa isang um, private owner ng property eh zonal value no, noong property. Uh, kaya lamang nung ating pag-uusap, ano, uh, attorney Atty. Jeremiah, eh, napag-usapan din natin na kung uh, itong property owner, eh, maipapakita niya sa hukuman, ano, yung um, Uh, halaga na mas dapat na ibayad sa kanya bilang kompensasyon no eh maaari naman niyang iprisentahan na no sa hukuman na kung saan naroroon itong expropriation proceedings tama po kasi nabanggit niyo nga po uh, attorney na uh, ito ay dumadaan uh, dumada um, uh, dumadaan sa tinatawag na expropriation proceedings at kadalasan dalawa po ang mga Uh, pinag-uusapan po diyan ano, mm -hmm. yung, yung tama ba ang pagkuha nila sa iyong lupa? Ibig sabihin yes. ito po ba ay talaga for public use? O yung pangalawa ay yung tama ba yung presyo na ibibigay sa iyo? Uh -oh. At uh, pa paala paalalahanan lang ni, namin kayo siguro ni Attorney Chona na it's about na paano mo mapapalaki ang uh, mm -mm. uh, makukuha mo pero para mak uh, ang tanong natin siguro dapat ito ay paano ako makakuha ng tamang tamang uh, compensation compensation oh, ito yung tinatawag oh, sa batas na just compensation no so, yes. uh, at ang just compensation ibig sabihin this is the full and fair equivalent of the property na kinuha sa atin at nabanggit nga ni attorney kanina yung zonal value na kadala, na ito ay Finifix naman ng uh, BIR sa lahat ng mga lugar sa Pilipinas, ay maari mong i-argue during dun sa proceedings na yan, sa Korte na bagamat ito ang sinabi ng BIR na halaga, ay mas tumaas na po ang halaga niyan dahil maaring merong mall sa iyong katabing mm -mm. property o meron, ito po ay uh, tumaas na po ang valuation kasi nagkaroon ng development. Ito po ay para sa court to determine. Kung ano ho ba talaga yung just compensation, ano po ba yung buo at kompleto at makatarungan na halaga ng iyong propriedad? Yan. So, yes. paghandaan niyo po yan na na mm -hmm. ipakita niyo talaga ano pa talaga ang halaga at maaaring ba attorney mapakita kung ano ho yung uh, values noong mga benpahan doon sa kanilang paligid. Sa paligid. Ano, mm -hmm. sa paligid. Yes. Yan. So, yan para po yan. <laughs> yes. Uh, just compensation. Yan naman ang nakalagay sa batas eh, no? Uh, so um ko ano yung makatarungan, ano? ano yung nararapat para sa inyo. And of course, it's a matter of evidence din yan. At yan ni eh, habang yan ay eh, naririyan sa korte. So yun po yung paghahandaan ninyo, niyo yung mga dokumento na magpapakita na uh, hindi lang naman dapat yung zonal valuation ang maging basihan hmm. ng just compensation, kundi may iba pa po mga factors. At yun nga, nabanggit na po kanya ni attorney kung ano yung mga dapat ninyong ihandang mga dokumento. ano So, tumo tayo sa susunod pang katanungan. Sabi naman niya rito, may nagsanla sa akin ng bahay Natapos na yung kontrata namin noong July 2022. Ang gusto po nung may-ari, ibigay ko yung susi ng bahay dati Ah, dati po kasi nakatira yung kapatid ko. So pinaalis ko na po para upahan ko, paupahan ko sa iba. Pero ayaw pumayag nung nagsanla. Hindi raw makakaapak yung makaka o oh, mangungupahan doon. At sabi ko, idadagdag ko na lang yung upa. Ayaw nila. Tama po ba yun? Ah, idadagdag yung upa. Ah, marahil ito ay um, parang ang ating intindi, ano, attorney, eh, hindi hmm. na nabayaran yung... Inu kasi kaya nagsasanla, di ba? Umuutang ka. Umuutang ka ng pera at uh, bilang panagot, siguridad doon sa pagbabayad mo ng utang na yon ng halaga na yon merong property na isinanla. No? Mukhang ganun yung sitwasyon bagamat hindi niya kinlarify sa atin. At marahil sinasabi niya, eh dahil hindi naman kayo nakakabayad doon sa pinag-usapan nating halaga noong inutang ninyo sa akin eh itong upa man lang na ito eh maidagdag ano doon sa uh, sinasabing parang pagkakautang. marahil ganun ano uh, we are uh, trying to hmm. get hold doon sa storya na 'to no so ngayon hmm. sabi pa niya may karapatan ba akong mag-demand sa pera ko at gusto din nila na ipaayos yung sira ng bahay. Gayong sa una pa lang ay sinabi na namin yung sira, hindi nila ipapaayos. Hindi nila pinaaayos kaya nagtiis na lang na ganun ang bahay. Ano ba ang dapat naming gawin? Um, siguro pauna lang ano, attorney, at maari mo itong elaborate ano. Um, kapag nagsanla ano ang isang tao at hindi niya nabayaran yung kanyang pagkakautang, ang sumusunod na mangyayari riyan ay itong pinapanagot ano, no uh, bilang security o collateral na tinatawag natin na isinanla, ano, ay eh, maari na niyang i-foreclose dahil hindi nakabayad. No? Yan ang general ano, na hindi ka nakabayad eh, dahil itong property na ito ipanagot mo do sa utang mo, ito i-foreclose ko. Parang ito na yung magiging, <laughs> di ba, uh, pang-satisfy ng obligation mo. So, Talagay ko, eh, linawin muna natin yung area na yun, ano? Dahil kung ito ngayon ay ma-foreclose na niya, eh, sa makapit, ang property, ay maaaring mapunta na dito sa kanyang pinagsanlaan, ano? At of course, may redeeming, may period to redeem, ano? May redemption period na tinatawag tayo. Yung nagsanla naman, pwede pa niyang makuha muli yung kanyang property within one year, no? From the time na hindi na na-satisfy yung obligation at nagkaroon na ng foreclosure. Ah, uh, interesting din 'to kanilang agreement attorney kasi lumalabas na siya ang nagpautang ng pera doon sa may-ari mm -hmm. ng bahay. Mm -hmm. Pero tinitirhan niya 'yung bahay. So ibig sabihin, ang uh -oh. uh, at ang tawag nila sa sarili nila eh uh, sinanla, silanla, pinagsanla sa kanya. Mm -hmm. So kasi kadalasan attorney kapag kasinanla sa ang isang ah, uh, nagsanla ka ng bahay, yung bahay ay hindi mo naman ibinibigay doon oh, yes. sa pinagsalaan mo. Pero dito sa kalang situation, um, it looks like na meron silang agreement na sige pautangin mo ko pero gamitin mo yung bahay ko. So not mm -hmm. only as a security doon sa utang pero mukhang may karapatan siya to, the, to use and also to the fruits. Uh -oh of the property. <laughs> so, over eh no. Oo. Oh, we're we're over. parang in possession eh. Oo. Mm yeah, oh. kaya nga parang usufruct ang mangyayari dito hmm. attorney. Kaya yes. ang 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 uh, tingin ko rin ho dito na pwede ninyong tingnan is yung uh, provision po ng inyong agreement. Kung meron po kayong kasulatan d'yan. Ano po? Kasi sabi attorney dito natapos na noong July 2022 eh. Yung kontrata. Oo. Uh, Oo, oh, oh, oh. kontrata nila. So ah uh, balikan niyo po ano po at uh, yun po ang magbibigay sa inyo siguro ng malinaw na uh, basihan kung ano ano at sino ang may karapatan. Ayan. So ito yung susunod na katanungan. So sabi niya, may kinasuhan kami noong 2018 ng trespassing robbery. May hmm. warrant of arrest po siya since 2019 pa. Ngayon may nakapagsabi aalis siya ng bansa at mag-abroad. Posible ba na mahuli siya pagdaan sa immigration? Ano ang dapat gawin? Nandito po kasi ako sa Dubai. So may mga hmm. lilinawin din tayo, attorney, no? Kasi um, may warrant of arrest since 2019. So um, from that time hanggang ngayon, na, ah, ba na-execute ba itong warrant of arrest? Um, nakapagpiansa ba ito? Ano bang stage na? ng proceedings ano dito sa korte at um, kasi karaniwan hindi mo naman basta basta uh, mapipigilan ng sino man na aalis, ano unless may eh, merong inisyo ang korte na hold departure order mm -hmm. o yeah yeah uh, technically uh speaking uh attorney yung sinasabi niya na pwede ba siya mahuli na immigration pwede po kung alam mo ng immigration at uh, oh, siya po ay matutukoy. Subalit, ang immigration po ay uh, nabanggit ho ni Attorney Chona. Uh, sila po ay kadalasan ang hinahawakan po nila yung hold departure order na nanggalit oh, po sa, oh, oh. sa korte. Ano po? Pero kung, kung matutukoy po ninyo marahil ang, ang specifics ng kanya pong pag-alis sa bansa, ay maari po rin yung ipagkaugnayan uh, rin ho sa otoridad uh, kung kailan at saan ho sila pupunta at dadaan ho no kung kailan para ito din po ay ma, ma ho ng otoridad na hulihin kasi uh, attorney attorney kadalasan yung warrant of arrest iniisip eh di pa may warrant paano nakalabas ay. kasi ho oh, yung sa immigration ho wala naman ho silang uh, kopya ng mga warrant of arrest po na yan. Mm -hmm. At mm -hmm. NBI po, ang uh, police, sila po ang mga meron. Pero po, maaari nyo pong jail sa korte na bigyan po kayo ng whole departure order para maibigay sa immigration. Or uh, coordinate nyo po no, sa awtoridad kung meron po kayong detalye ng no, oras na kanilang pag-alis. Mm-hmm. Ah, since nasa Dubai siya, oo, eh, kailangan ipag-ugnayan niyo po itong Um, issue na ito no sa inyong abogado yes, no yes. We, we presume syempre may abogado na kayo kasi mm -hmm. nga ho eh tumatakbo na tong kaso na atot mula pa noong 2018 so mm -hmm. yung abogado po ninyo eh dapat na kumilos ano, dito sa uh, sitwasyon na ito at uh, alam naman niya ano mga kabang na dapat niyang gawin ano, para may pagbigay. alam nga sa Bureau of Immigration ang um, katotohanan na ito, kung ito man ay talagang verified, ano, na aalis siya. So sa makatwid, eh, paano mo siya mapapanagot doon sa um, uh, habla ninyo no, na criminal uh, uh, tag criminal case ano eh kung siya ay wala sa bansa ano kaya ta uh, mm -hmm. ugnayan po kaagad sa inyong abogado tungkol dito ayan At sabi ng isa actually, pang actually, dag, okay. dagdag ko lang mabilis no yes. isa pang option nila dito kung talagang ah... Uh, ang kanilang kaso ay talaga mabigat ano po ay maari hu magrequest din for the cancellation hu ng passport at Ayan. ito po yes. ay for the opo no for the yes. foreign affairs at uh, at uh, yung uh, immigration also pero ito po ay maaring petition po sa korte para hindi hu makaalis. anyway Ayan. so So abogado yeah, pa rin nila, no? <laughs> <laughs> Oo, oh, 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 ang kinakailangang nga uh, ugnayan ka agad sa korte. Ayan, mababawi pa po ba ng may-ari ang lupa na binenta na nila? Yung bumili, nagbayad o nag-advance payment ng 1 million. Ang usapan nila, ibibigay yung kakulangan na 1 million pag naayos ang titulo. Hindi naman po naayos kasi may nakiklaim ding ibang tao sa lupa na ibinenta nila. May kasulatan po sila at naka-notaryo rin po yung papel. Ayan, bago natin sagutin, ano exactly? Mm -hmm. Kaya po napakahalaga ng due diligence na sinasabi namin, ano, lagi at paulit-ulit. Bago po bibili ng property, eh, i-check po muna. Hindi mm -hmm. lang ang dokumento noong property na ibinibenta sa inyo kung hindi mag-ocular inspection yeah. po kayo yes, kasi yes. Ho, para malaman ninyo may mga iba bang claimants, malalaman niyo eh, 'pag nag-check kayo sa ano, magtatanong mm -hmm. kayo sa mga kalapit ng no, inyong property kung anong kalagayan o no, sitwasyon doon. Kasi oh, kung ganyan may nakiklaim, talagang medyo 'di ba, merong uh, kaya hindi maipat oh, hindi mapatituluhan itong property na ito dahil may ibang claimant. In the meantime sila ay nagbayad daw ng 1 million at may balance pa silang 1 Naku, wag niyo muna kapakawalan <laughs> yung another million niyo no dahil yeah. hindi pa humalinao ang sitwasyon nitong property na ito kung talaga bang 'yung nagbebenta sa inyo ang may karapatan riyan sa property na iyan kasi po alam po niyo pag kayo bumibili ng isang property you are just stepping into the shoes noong hmm. nagbebenta sa inyo kung anuman ang karapatan niya dyan sa property na yan, yun lang ho ang makukuha ninyo. At sa ngayon ay tila, ito pa ay under question pa. Hmm. Tsaka nyo rin po yung claim po ba nung tao na nagsasabi, nagka-counter claim, ito po ba inannotate sa inyo pong titulo or oh. hindi? At po? Kasi uh, maraming mong klaseng claimants, no? maaring uh, Uh, kaagaw o ka-share dun sa, sa mana na galing sa magulang. So meron siyang right claim. At minsan na uh, pinapaanotit pinapa-annotate nila yung kanilang karapatan doon ho sa inyong titulo. Pero kung wala rin po ito at ito po ay isang informal settler na tinatawag na naroon, may proseso din po yan sa batas kung paano po uh, maaring i-deal with ang mga taong nakatira subalit wala naman hong legal na karapatan. Ayan, kung sakaling ang inyong uh, concern ay mabawi yung paunan yung bayad ng 1 million, eh, una, siguro maaring, kasi pagka ganito, ma medyo mahirap na sitwasyon, mm -hmm. ano? Kaya yung iba, eh, ang kanilang option, eh, ano na lang, cancelahin na lang natin itong usapan na ito, hindi mo naaayos mm -hmm. yung property mo, no? Eh, in the meantime, nakapagbayad ka na ng 1 million. Mm -hmm. So, mm, Tingnan po yung posibilidad na iyan ay maibalik na lamang sa inyo by writing, no? Writing ano yung nagbenta sa inyo at sabihin niyo na hindi na ayos no? Yung uh, uh, yung kanyang titulo over the property eh yung pag-usapan paano yung mababalik na lang sa inyo yung 1 million ano na inyong naipaunang bayad paano nagkaroon ng breach of contract no oo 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 <laughs> so yun na lamang po no yung okay. ating um, oras ano uh, para sa ating payo de asunto segment pero kung hindi po niyo napakinggan ano yung ating kasagutan ay maaari niyo naman balikan ang ating uh, programa ano at yan po ay uh, sa pamagitan ng ating um, 702 DZAS FEBC Radio o maging dito no, sa ating Facebook page ang Tabas ng Batas FEBC. At kung hindi po namin nasagot ang inyo po mga katanungan, abangan niyo po ito sa, sa, sa darating pang mga Sabato at susubukan po namin masagot po ito. Kaya tayo po ngayon ay dadako na sa ating prayer time. Panginoon, makapangyarihan sa lahat. Kami po ay nagpapasalamat sa isa pa na naman pong programa at pagkakataon na binigay mo sa amin na talakayin ang mga mahalagang mga topics, mga uh, soliranin at dalahin uh, legal ng amin pong mga kaagapay, mga kasamahan. Kami po ay nagpapasalamat that you have called us and told us to yes. cast all of our cares unto you for you care for us. Salamat din Panginoon na ikaw ang siyang tunay na nagmamalasakit, nagmamahal sa amin at sa lahat ho ng bumubuo ng programa na ito. At uh, sumusuporta, uh, Lord, and we pray that you continue to bless each and everyone, Lord God. Mm -hmm. And uh, sa lahat ng mga katanungan na hindi ho namin nasagot at sa mga tao na nakikinig at may mga dagdagang katanungan at uh, kadalahing bigal, Lord, ikaw ang siyang umabot sa kanila at nawa ang iyong kapayapaan ang siyang bumalot sa kanila sa kanilang pagtitiwala sa inyo. Ito po ang aming samot na langin, sa matamis sa pangalan ni Yeso Kristo, aming Diyos, nagkapagligtas. Amen at amin. Amen. Salamat kagapay sa mga tumu tumutok sa radyo at sa online via Facebook at YouTube sa Channel 185 naman po sa Signal TV at sa GCTV. Kami po ang iyong mga kakampi sa batas tuwing Sabado ng umaga. Ako po muli si Atty. Jeremiah Pelica. At ako naman po si Atty. Chona Cruz Gonzalez na nag sa inyong lahat. Nasamahan kami sa susunod na Sabado sa parang oras at hintilan. Kaya, lagi po nating tatandaan kung uunawain at susundin kakampi mo ang batas. Nais po namin makarinig mula sa inyo. Para sa mga kuro-kuro, mungkahi o mga bagay na nais ibahagi sa palatuntunang iyong napakinggan, sumulat lamang sa 702-DZAS, Agapay ng Sambayanan, One Corporate Center, 46th Floor, Doña Julia Vargas Avenue, Corner, Meralco Avenue, Ortigas Center, 1605, Pasig City. O mag-email info at febc.ph.